Good morning, maayong aga. Ayan, harvest na tayo ng ating alugbati. Medyo marami na siya. Tingnan nyo yung kanyang dahon, guys. Ayan, ganyan kalapad. Ayan, ang taba-taba, organic. Ayan, maglaswa tayo mamaya. Mga mabahol na yun. Magulang. Matanda na daw, hindi na pwede yun. Ito na lang. Dito lang yan sa ating bakuran. Ito lang yung maliit na harden namin dito. Ayan. Pero meron siyang saluyot. May saluyot. May kutsapa kung sa Bisaya. Ayan. Merong pichay. Merong sitaw, merong kangkong, ayan, eto, tanglad, ayun pa, organic yan, guys. Meron pang meron pang nga tunay, watermelon, kasi, yan, may watermelon pa tayo dito. Ayan nyo. Kahit ganito na yung ating harden, basta marami tayong halaman. Lalaki ng ano niya. Ito yung tangkong. Ayan. Kahit sa ano lang, ito yung aming harden. Maliit lang dito sa bayan, dito sa bahay namin, pero ang ganda, diba? Dito ka na makukuha ng mga pangsahog mo sa isda. So mamaya LASWA yung aming ulam ngayong umaga. Bibili na lang ng kalabasa kasi wala kaming kalabasa. Ito po ay saluyot. Magluluto tayo ng LASWA. LASWA sa umaga. Ulam ng ating mga senior. Ayan. Ito ay saluyot. Ayan. Gusto nila laging gulay eh. Kaya ito. Lagyan lang natin ng dilis. Ito. Kuha tayo ng saluyot. Okay na yan. Okay na yan. Ayan. Saka dito tayo sa ating kangkungan. Ito yung kangkungan natin. Ayan. Ayan. Ayan, kahit kunti lang. Ayan. Ayun, dun pa sa kabila. Kuha tayo ng kangkong. Ito. Ito sa gilid. Kangkong natin. Puro leafy vegetables tayo ngayon. Wala nga wala nga tayong kalabasa, pero okay lang yan. Puro ganito na lang. So okay na to, guys, kasi kanina namitas na rin ako. Ayan, magluluto na tayo. Ito, guys, yung ating nakuhang gulay, saluyot. Meron tayong kangkong. Meron tayong talbos ng sitaw. Meron tayong talong. Sasahog natin sa dilis. So, ayan yung ating sari-saring gulay na lulutuin ngayong umaga. So, samahan niyo ako guys sa pagluluto.
Pero niya rin ang unol. Hindi may tanong to. Sugi. Ayan. Eto, itatanim ulit natin pero doon na sa bukid. Kasi walang tanim na lugbati sa bukid. Kaya, ayan. Ayan o. Fresh na fresh from our mini bukid dito sa bahay. Ayan. Ayan. Masustansyang Sa ikaw pagkain. mo, mana ka dyan nga panahon, mahagtanan ang mga balaklon, kinahangan, magpaminsar kagid nga magpananom. Kung durong imong tanom, malayo ang gutom. Na sari-sari dapat nga kararuton sa bukid kung sa bukid ka nag-star. Na mga green leafy vegetable, kaya mo ang good health. Ayan. Nga gina advice ng doktor. Nagtutuloy yung doktor kung kita magpa-doktor. Bawal ang mga red meat. Karoon ang dapat mo obrahon kung sa bukid kag-star. Yan guys, ang advice ng tatay ko guys. Mananim tayo ng pagkain natin. Kahit maliit lang na. Ayan. Kahit maliit lang na space. Ayan, kahit sa mga paso-paso. Ayan. Meron kayong mga plastic na hindi nyo ginagamit. Diba? Taniman natin yan. So yan po. Bye-bye.